Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tudoy. Taong 1978, Pintuyan, Southern Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 13 anyos itong si Tudoy. Sa kanilang lugar, kilala ang kanilang pamilya bilang magtatanim ng mga goma. Malaki ang pakinabang ng dagta ng goma sa kanila, gawa ng yon ang bumubuhay sa kanilang mga sulo at gasera tuwing sumasapit ang gabi. Mahirap lang ang buhay ng pamilya nila Tudoy, tipong wala itong pagkakaiba sa mga buhay ng mahihirap sa lugar nila. Ang tanging lamang-lamang nila sa mga ito ay meron silang hindi naman gaanong kalawakang lupa. Sa lupain nilang yon, marami silang nakukuhang pakinabang kung kaya't mas nakakatipid sila. Sa loob ng ilang taong paninirahan nila sa lugar, tanging ang pinagtutuunan lamang nila ng hanap buhay ay ang pagsasaka. Napakamadiskarte kasi ng ama niya na kahit anong matipuhang itanim nito, tinatanim sa lupain nila. Dahil sa ganun itong pamamaraan, kung kaya't hindi na nila kinakailangan pang bumili ng mga gulay at iba't ibang uri ng rekados sa kanilang mga niluluto. Marami rin sila noong alagang hayop na siya namang ginagawa nilang ulam tuwing wala na silang salaping pambili sa merkado. Sa pagsapit ng Marso noong mismong taong ito, habang abala sila ng kanyang ama sa pangunguha ng dagta ng goma, dumating ang pinsan nitong galing sa ibang lugar. Pagkauwi nila ng bahay, nadatna nila yung nakikipaglaro sa mga kapatid niya. Noong una, natutuwa si Tudoy sa pagbisita nito, pero nang akmang lalapit na siya rito para makipag-usap, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang pigilan ng kanyang ama. Tinanong niya ito pero nanatili yung tahimik, nakatingin lamang sa pinsan nito. Dahil sa ginawa ng kanilang padre de pamilya, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili sa kinaroroonan niya. Asikasuhin mo na muna ang ulam natin. Mamaya ka na makipag-usap sa iyong tsuhin. Utos ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Tudoy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Makalipas lamang ang ilang minuto, nadatnan niya ang kanyang ina na abalang-abala sa paglilinis ng kusina nila. Kumatay kasi yon ng manok noon, kaya medyo natatagalan ito dahil sa wala yung katulong. Habang tinutulungan niya ito sa pagluluto, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa pinsan ng ama niyang bumisita sa kanila. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, maging ito man, hindi mawari kung bakit gano'n ang ugaling pinapakita ng asawa nito, lalo na kapag merong bumibisita sa kanilang tahanan. Yung tipong kahit kadugo niya yon, maigi niya pa rin itong kinikilatis na para bang may mga bagay itong iniiwasan. Dagdag pa nito na matagal na din yung nasanay sa ganoong ugali ng kanilang padre de pamilya. Matapos naman yung marinig ni Tudoy, minabuti na lamang niyang manahimik at itoon ang kanyang wisyo sa ginagawa niyang pagluluto. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na silang kumain ng sabay-sabay. Habang nanananghalian sila, hindi naman niya maiwasang mapansin ang animoy mga matang nakabantay ng kanyang ama sa pinsan nito. Pagkatapos kumain noon ni Tudoy, nagkataon namang sabay silang tutungo sa kusina ng kanyang ama kung saan napansin niya mula sa mga kamay nito ang pinagkainan ng pinsan nitong dumayo. Pagkalagay niya noon sa lababo ng dala niyang plato, laking gulat na lamang niya nang itapon ng kanyang ama ang pinggang pinagkainan ng pinsan nito. Huwag mo yang huhugasan. Hayaan mo lang yan dyan. Mamaya ililibing ko yan sa lupa. Wika ng kanyang ama sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Tudoy kundi ang sumunod. Upang hindi na siya magtaka, inakala na lamang niyang ayaw sila nitong mahawa sa kung anumang sakit na dinadala ng tsuhin niya.
Pagkaraan ng ilang araw, doon na nga nag-umpisa ang mga kakaibang bagay na kanilang naranasan. Tuwing gabi, kapag matutulog na sila, paulit-ulit nilang naririnig ang pag-alulong ng mga alaga nilang aso. Bibihira na rin kung sumabay ang ama nila sa pagtulog na para bang meron yung pinupuntahan kasama ang pinsan nito. Ang mas ikinagulat pa noon ni Tudoy, walang araw na hindi niya yun nasisilayang naghuhugas ng mga mapuputik nitong paa tuwing umaga. Pakiramdam niya, meron yung pinupuntahan tuwing gabi nang hindi nila nalalaman. Dala ng kanyang kuryosidad, nagdesisyon siyang manmana ng bawat galaw ng dalawa. Lahat din ng pag-iingat sa kanyang mga binabalak ay mariin niyang ginagawa, masiguro lamang na hindi siya mapansin ng mga ito. Isang gabi, habang nagtutulog-tulugan itong si Tudoy, bigla naman niyang napansin ang anino ng kanyang ama na dumaan sa labas ng kanilang silid. Sinundan niyo ng tiyuhin niya na siya namang naging hudyat para sa kanya na sumunod ng palihim. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagkarinig niyang sumasarado na ang pinto, dahan-dahan naman siyang tumayo habang maiging nakikiramdam sa paligid. Dahil sa hindi gawa sa papag ang kanilang sahig, kung kaya't hindi naman naging mahirap para sa kanya na marating ang entradang pinto ng bahay nila nang walang nakakatunog. Pagkabukas niya ng pinto, agad naman niya yung isinarado at kasabay nito ang mabilis niyang pagtahak patungo sa gilid ng kanilang bahay. Sa puntong yon, medyo nakakaramdam na ng kaba itong si Tudoy buhat sa dilim na bumabalot sa kanilang lugar. Maya-maya pa, nang marating na niya ang lilim ng puno, doon na siya nag-umpisang magmasid sa kinaroroonan ng kanyang ama. Bago pa man niya masilayan ang kabuuan ng paligid, laking gulat na lamang niya nang meron siyang maramdamang anino sa likod niya. Pagsilay niya rito, bumungad ang ama niyang may namumulang mga mata habang nakatingin sa kanya. At bakit ka nasa labas ng bahay, Tudoy? Hindi ba't oras na ito ng tulugan? Pasaway kang bata ka. Pumasok ka sa loob! Galit na wika ng kanyang ama. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bigla namang nanginig ang kanyang buong katawan, dala ng takot sa nilalang na kanyang nasilayan. Siyempre dahil bata, madali siyang makaramdam ng takot, lalo pa kung kakaibang tao ang unang bubungad sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili niya pa ring manatili alang-alang sa mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Maya-maya pa, nang medyo magkaroon na siya ng lakas na sumagot, mangiyak-ngiyak naman siyang nagwika sa kanyang ama nang, "Napapansin ko ho kasing palagi kayong umalis ni Tiyo tuwing gabi. Gusto ko lang naman hong malaman kung anong ginagawa niyo eh." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, nagpumilit pa rin yung papasukin siya sa loob ng bahay. Subalit nang akmang aalis na doon si Tudoy, pilit naman siyang pinigilan ng tiyuhin nito habang nagwiwika rito ng, "Masyado ka namang malupit sa mga anak mo. Hayaan mo yang si Tudoy. Baka nakakalimutan mo. Panganay mo yan. Unang-una, karapatan niyang malaman kung ano at kung sino ka. Magkaroon ka naman ng kahihiyan sa sarili mo. Buong buhay mo, binubuhay mo sila sa kasinungalingan." Dahil sa sinabi ng kanyang tiyuhin, agad naman yung sinunggaba ng kanyang ama, subalit madali rin yung nasalag ng pinsan nito. Halos inabot din ng ilang minuto ang pagbuno ng dalawa hanggang sa unti-unti na din silang kumalma. Ayon kay Tudoy na, habang pinagmamasdan niya ang dalawang naglalaban, pakiramdam niya mga hayop ang mga ito. Bukod kasi sa hindi pangkaraniwan itong mga lakas, may kakayahan din yung gumawa ng mga bagay na masyadong imposible para sa isang ordinaryong tao. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napagdesisyonan ng tiyuhin niya na isama siya. Hindi naman nakapalagroon ang kanyang ama. Gawa ng nagawa yung matalo sa duelo nila. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan siya nitong sumakay sa likod nito. Kabilin-bilinan din ng tiyuhin niya,
Humawak siya ng mahigpit, lalo pat mabilis ang paglalakbay nila. Pagkarinig naman ni Tudoy sa sinabi nito, buong lakas naman siya roong yumakap sa takot na baka maiwan siya. Sa isang iglap, napasigaw na lamang itong si Tudoy ng napakalakas matapos niyang maramdaman ang animoy napakabilis na pagtakbo ng tiyuhin niya. Pagsilay niya sa paligid, doon bumungad sa kanya ang mga punong mabilis nitong nalalagpasan. Ultimo ang mga sapa nitong nadaraanan, hindi man lang naging mahirap para dito na matawid. Habang nagmamasid siya sa paligid, kitang-kita din niya ang kanyang amang panayang paglundag sa mga kakahuyan. Kapag ginagawa nito ang bagay na yon, pansin na pansin naman ni Tudoy ang paglabas ng pakpak nitong napakaitim. Hindi naglaon, makalipas lamang ang 30 minuto, narating na nga nila ang isang baryo kung saan buhay na buhay sa kalagitnaan ng gabi. Ayon kay Tudoy, taliwas sa baryo nila, kahit napakadilim na, marami pa ring namimili sa merkado nito. Wala din siyang nakikitang gulay sa lugar na yon. Pagkus ay ang mga bagay na nakalagay sa estante nito, purong mga karneng dumudugo-dugo pa. Paulit-ulit ring napapansin ni Tudoy ang pagsilay sa kanya ng mga tao sa lugar na yon, na parabang hindi yun sanay makakita ng bata. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo nga sila sa isang tahanang merong maraming pamilyang naninirahan. Pagpasok nila sa loob, agad naman siyang hinagka ng isang matandang naroon na parabang matagal na siya nitong kilala. Paulit-ulit siya nitong hinagkan at hinalikan na animoy matagal na yun sa kanyang nangungulila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tudoy nang marinig niyang magwika ang matandang yun sa kanyang ama ng, Napakalaki na pala ng apo ko. Mabuti naman at maayos ang pagmamalaki mo rito. Nga pala, Noy, kailan mo balak dalhin dito ang buong pamilya mo? Dahil sa sinabi nito, agad namang sumagot roon ang kanyang ama na parabang meron yung pagtutol. Ayon sa kanyang padre de pamilya, kailan may hindi niya dadalhin sa lugar na yon ang kanyang mag-iina. Inilahad din ito sa matanda na ang pagsama sa kanila ni Tudoy noong gabi ay kagustuhan lamang ng pinsan niya. Dagdag pa nito na nasa tahimik na silang buhay at ayaw niya nang baguhin pa ang paniniwala ng kanyang anak at asawa. Alam mo naman, Tay, na purong mga aswang ang naninirahan dito, hindi ba? Sa tingin ninyo, kapag dinala ko dito ang mag-iina ko, hindi ba tayo magkakagulo? Sagot naman ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, tahimik namang lumapit roon ang kanyang lolo na sa bawat paghakbang nito, kitang-kita ni Tudoy ang pagkasindak ng kanilang padre de pamilya. Pagharap nito sa kanya, seryosong sumagot naman ito dito ng, Anong silbi ng pagiging pinuno ko rito? Huwag mo kong mamaliitin. Alam mo kung anong kaya kong gawin sa mga demonyong magtatangka sa pamilya ko. Pero siyempre, pamilya mo yan, iho. Ikaw pa rin ang masusunod. Ang sakin lang karapatan ko din namang makita sila. Matapos itong marinig ng kanyang ama, nagdesisyon yung anyayahan ang lolo niya sa bahay nila. Dahil sa sinabi nito, hindi naman maipagkakaila ang kagalakang naramdaman ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, nangako ang lolo niya na bukas rin bibisita yon sa kanila. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Maya-maya pa, muli nitong hinagka ng napakahigpit itong si Tudoy habang bakas sa pagmumukha nito ang hindi maipintang kasiyahan. Sa pagpatak ng 11:00 ng gabi, nagdesisyon na silang umuwi pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman maipagkakaila ni Tudoy ang sayang kanyang nararamdaman buhat sa mga tanawing kanilang nadaraanan. Ayon sa kanya, na sa lahat ng mga naranasan niya, yun talaga ang pinakabukod tangi.
Kinaumagahan pagising niya, pakiramdam niya noon, gumising siya sa isang panaginip. Nang marating na niya ang kanilang sala, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lolo niya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siya nitong kinampay habang nagmamadali yung tumayo. Sa paglapit ng matandang yun sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong hinagkan habang hinahalikan sa pisngi. Makalipas pa ang ilang minuto, napag-alaman ni Tudoy na magtatagal ng 2 araw ang pagbisita ng mga ito. Nagkataon kasi noong kaarawan din ng isa sa mga kapatid ng kanyang ama, kung kaya't nagdesisyon ng lolo nila na doon na lamang yun idaos. Habang hindi pa sumasapit ang gabi, abalang-abala naman ang mga ito sa pagkatay nito ng mga daladala nitong baboy. Habang pinagmamasdan yun ni Tudoy, wala naman siya roong nararamdamang kakaiba, subalit nang niluluto na ang mga karning yon, kabilin-bilinan sa kanila ng kanilang padre de pamilya, huwag magtatangkang tumikim sa mga pagkaing inihanda nito. Kainin nila yung mga niluto nila para hindi sila magkaproblema. Kinagabihan, nabalot ng kasiyahan ang tahanan nila. Lahat ng mga taong napapadaan pilit nilang inaanyayahan na makiinom sa kanila. Hindi rin siya noon gaanong sinusuway ng kanyang ama kahit naglalaro siya sa labas ng bahay nila. Sa paglalim pa ng gabi, tanging si Tudoy na lamang ang nasa labas. Yung mga kapatid niya pumasok na para matulog. Kaya siya nanatili sa labas, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi siya makakatulog sa mga ganoong ingay. Sa pagkakatanda ni Tudoy, ang mga taong nasa labas noon ay ang 5 kainuman ng kanyang ama, yung lolo niya at ang 5 niyang tiyuhin. Noong una habang pinagmamasdan niya ang mga ito, wala naman siyang napapansing kakaiba. Subalit pagtungtong ng 11:00 ng gabi, dahan-dahan niyang napapansin ang animoy mabilis na paglaho ng kalasingan sa mga katawan nito. Hindi naglaon, ang 5 kababaryo na lamang nila ang nanatiling lasing. Yung kanyang ama at mga kadugo nito, animoy naghihintay na lamang na makatulog ang mga taong yon, indikasyon na meron itong binabalak na kakaiba. Lumipas pa ang ilang minuto, bahagyang nabaling ang kanyang atensyon sa isang lalaking nagwala dahil sa kalasingan. Pinilit pa yung pakalmahin ng kanyang ama pero hindi yun nagpapasaway. Dahil dito, agad namang tumayo ang kanyang lolo kung saan bigla nitong inilapat ang kamay nito sa lalaki na siyang naging sanhi upang tubuan yon ng mga balahibo sa katawan. Hindi naglaon, nagbago ang kamay nito hanggang sa maging paanayo ng baboy. Pagkurap ng mga mata ni Tudoy, bumungad sa kanya ang isang itim na baboy na panayang pag-ungol. Matapos yan, agad naman yung pinagtulungan ng kanyang mga tiyuhin hanggang sa magawa na nila yung maisilid sa sako. Bagaman lasing na ang mga kababaryo nila Tudoy, nagawa pa rin itong mapansin ang pagiging baboy ng isa nilang kasama. Maya-maya pa, mahinahon naman yung nagpaalam sa ama niya at sa mga pinsan nito, subalit mariin yung tinanggihan ng kanyang lolo. At saan kayo pupunta? Napakabastos nyo naman. Hindi pa tapos ang kasiyahan, mauuna na kayong umuwi. Dumito muna kayo. Samahan nyo kami sa pagdiriwang na ito. Wika ng kanyang lolo. Nang marinig naman yon ng 4 na lalaki, nagpumilit naman yung umuwi. Subalit bago pa man yun makalabas sa bakod ng kanilang bahay, laking gulat na lamang ni Tudoy nang bigla yung kaladkare ng iilan sa mga kapatid ng kanyang ama. Habang sumisigaw ang mga kalalakihang yon, pansin na pansin naman niya ang kawalan ng boses ng mga ito. Yung tipong nakabuka lang ang kanilang mga bunganga pero wala doong ingay na lumalabas. Ang mas ikinagulat pa niya sa lahat, habang lumalapit yon sa kanyang lolo, unti-unti itong tinutubuan ng mga balahibo sa katawan. Hindi naglaon,
Naging mga hayop ang mga ito na siyang naging sanhi para lumapit na ang kanyang ama sa kanya upang yakapin siya. Kitang-kita noon ni Tudoy, dalawa sa mga taong yon ang naging baka habang ang dalawa naman naging kambing at kabayo. Dahil sa hindi naman nila ito magawang mailagay sa bayong, nagdesisyon ang lolo niya na pagpira-pirasuhin ang mga taong yon. Pagsilay niya sa kamay ng matanda, kitang-kita niya kung papaano humaba ang mga maiitim nitong kuko. Agad yung iniunday ng kanyang lolo sa katawan ng mga hayop, kung saan yun naman ang naging hudyat para sa kanyang ama na takpan ng pagmumuka niya. Tumagal ang pagkatay ng mga ito ng halos 10 minuto hanggang sa masilayan na lamang nila ang mga nagkalat na dugo sa paligid. Yung bunganga ng lolo niya, napakaraming dugo na animoy habang kumakatay ito, sumisipsipyo ng dugo ng tao. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman siyang pinapasok sa loob ng kanyang ama. Pagsarado nito ng pinto, narinig niya pa ang kanyang lolo na nagwiwika dito ng, "Ikaw na ang bahalang maglagay ng mga palimot sa pamilya ng mga yan. Mauna na kami, iho. Kapag may oras kayo, bumisita kayo sa baryo." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagrinig naman ni Tudoy ng malalakas na palaspas ng hangin sa paligid, indikasyon na merong lumilipad na isang dambuhalang nilalang. Hindi naglaon, sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, agad namang pumasok ang kanyang ama sa loob, tulala at animoy hindi makapaniwala sa mga nangyari. Ayon dito, hindi iba sa kanya ang 5 lalaking inanyayahan nila, gawa ng medyo malapit na din yon sa kanila. Hindi naman niya masisisi ang tatay niya, lalo pat kasalanan din naman ng mga kainuman nila kung bakit sila napaslang. Napakataas kasi ng pagtingin ng lolo ni Tudoy sa sarili nito, yung tipong lahat ng taong nakakausap nito, walang pinagkaiba sa alipin ang kanyang turing. Nag-iiba lamang ang ganoong pagtingin ng matanda sa mga taong malapit sa kanya o hindi naman kaya'y sa mga kadugo niya. Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Si Tudoy noon, habang nagtatrabaho sa lupain nila, animoy patuloy pa ring iniisip ang mga nangyari. Kabilin-bilinan din ng tatay niya sa kanya, huwag ipagsabi ang tungkol sa bagay na yon upang hindi na yon magdulot pa ng karagdagang takot sa kanilang pamilya. Dahil sa naging habili nito, minabuti na lamang niyang kimkimi ng takot sa kanyang sarili. Alam mo, Pinuno, magmula noong nasaksihan ni Tudoy ang ganoong bagay, unti-unti nang nagbago ang kanyang pananaw sa buhay. Nang tumungtong na siya sa tamang edad at nakabuo na rin ang sarili niyang pamilya, lahat ng pangontra laban sa aswang ay nakapalibot sa bahay niya. Hindi na rin niya ninais pang bumalik sa baryo ng kanyang mga kadugo sa takot na baka maulit sa kanyang mga anak ang nangyari sa kanya noong bata pa siya. Bagaman nangako ang lolo niya na hindi sila nito yayang gawin hanggat hindi nila yon kagustuhan, mas pinili niyang umiwas na lamang. Yung mga anak niya, kapag may kakayahan ng mamuhay ng para sa kanila, agad niya yung pinapapunta sa ibang lugar, kalakip ng pag-asa na hindi ito magagambala ng kanilang lolo sa tuhod na isang gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Tama naman, di ba? Kasi etong si Tudoy, lolo niya yung gabunan. So nagkaanak si Tudoy, apo na sa talampakan yun ng lolo niya. Ay, apo na yun sa tuhod ng lolo niya, tapos lolo nila yun sa tuhod. Hindi ko kasi alam kung anong tawag sa ganun eh, pero alam ko yun yung pinakadikit. Masasabi ko lang dito, paano kaya yung tatay ni Tudoy? Kasi di ba kailangan meron siyang pagpasahan ng pagiging isang aswang nun? Kanino kaya na ipasa? Di ba parang wala namang nabanggit. Parang ang mangyayari kasi, hindi yung tatay niya yung gagawa ng pagpapasa ng isang aswang, kundi yung lolo niya rin. Pero parang hindi rin pasa. Kasi sabi, nangako ang lolo niya na hindi sila yayang gawin.
So ibig sabihin, nagpapakalat lang or nagpaparami ng lahi yung lolo nila. So ano kayang uri ng aswang to? Pero maganda lang rito, merong isang salita yung lolo niya. Kasi nga, kahit ilang taon na yung lumipas, tumanda na si Tudoy, nagkaroon na ng pamilya, nagkaanak na, hindi na sila ginambala. Siguro ayaw na lang talagang ituloy ni Tudoy yung pagiging aswang ng buong lahi nila. Gusto niya nang putulin sa kanya. Kaya 'di ba, ang ginawa niya, lumayo ka agad, which is very good 'yun para kay Tudoy. Na hindi naman natin masasabi kung bakit ayaw niya, o siguro nung bata siya talagang trauma siya sa lahat na nasaksihan niya doon sa baryo ng lolo niya tsaka sa bahay nila. 'Di ba? So wala makakapagsabi kung bakit ayaw ni Tudoy na maging isang aswang, o hindi naman kaya manahin niya yung pagiging gabunan ng lolo niya. 'Di ba? Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.